Sabi nga nila, may mga tao raw na parang sampagita. Maliit lang, simple lang. Pero kapag dumikit sa puso mo, kumakapit ang bango kahit lumipas ang araw. At minsan sa isang ordinaryong kanto, may halimuyak na darating ng hindi mo inaasahan. At yun ang magpapabago sa buong mundo mo. Ako nga pala si Sandy, 23 years old. Mahiyain kapag may cute pero maingay kapag gutom. Isang simpleng estudyante na laging umiikot sa luneta para magpahinga, para mag-abang ng sunset at minsan para maghabol ng inspirasyon sa buhay. Pero isang hapon, habang nakaupo ako sa lumang bench sa may fountain, may lalaking lumapit sa akin. May hawak siyang sampagita, nakatali sa maliit na sinulid. May nakasabit ng ngiti na parang hindi nauubusan ng araw. "Kuya, bilhin na po, sampagita." Malambing ang boses, medyo paos, medyo delikado. Yung tipong kaya kang patumbahin gamit lang ang isang ngiti. Napatingin ako. At doon ko siya unang nakita. Si Jericho. Moreno, payat, pero katamtaman. Medyo basa yung buhok siguro dahil sa init. Ang puting sando niya, halos hindi na makapagpigil na ipakita kung gaano kaganda yung braso niya. At yung mata, grabe. Kung may bibili ng sampagita dahil sa mata niya, ako yun. Magkano? Tanong ko. Depende kung gaano mo ka gustong sumaya ngayong araw. Wika niya sabay kindat. Binili ko syempre. Hindi naman ako maramot sa kaligayahan. Habang inaabot niya sa akin ng sampagita, bigla siyang umupo sa tabi ko. Parang automatic. Parang matagal na kaming magkakilala kahit kakakilala lang namin. "Araw-araw ka dito?" Tanong niya sa akin. Hindi. Pero parang gusto ko na." Wika ako naman. At eto, ngumiti siya ng malaki. "Araw-araw kasi ako dito baka sakaling araw-araw na rin kitang makita." Wika niya. At doon nagsimula yung pinakamabango, pinakamagaan, at pinakamasayang kwento ko. Walang away, walang selosan, walang tampuhan. Puro ngiti, puro kilig, puro mabango. Pero hindi ko pa alam noon na ang bawat sampagitang ibibigay niya sa akin ay tatali pala ng dahan-dahan sa puso ko. Kinabukasan bumalik ako sa Luneta. Hindi dahil bored ako, hindi rin dahil trip ko lang na magpahangin. Bumalik ako dahil may isang sampagita vendor na hindi ko matanggal sa isip ko. Pagdating ko sa fountain area, tiningnan ko agad yung usual spot. Wala, medyo kinabahan ako ng konti. Pero pinilit kong magpaka-cool. Sabi ko sa sarili ko, "Relax, Sandy. Hindi ka pa jowa, kaya huwag ka munang magpanik." Pero paano yun? Maya-maya may marahang tapik sa balikat ko. "Ano, hinahanap mo ako, no?" Napalingon ako. Si Jericho nakita ko, pawisan, may hawak na basket ng sampagita at nakangiting parang may sariling sikat ng araw. At ang sagot ko, "Hindi nagpapahangin lang ako." Kunwari chill. At ang sabi naman niya, Ganun ba?" Sabay lapit niya. At eto, tumabi pa siya sa akin. At ang sabi pa niya,
Pero kung nagpapahangin ka, bakit parang inaabangan mo ko? Grabe, hindi ako handa sa sinabi niya. At eto, umupo siya sa tabi ko. Sobrang lapit. Pero hindi nakakailang. Yung sakto lang para marinig mo ang mahinang hinga niya kapag napapangiti siya. At ang sabi pa niya, araw-araw talaga ako dito. Pero ngayon lang ako may inaabangan. At ang sabi ko naman, ha? Sino? At ang sagot niya sa akin, ikaw. Sabay abot ng isang sampagita. At ang sabi pa niya, libre to kasi ngumiti ka. Kinilabutan ako. Hindi sa bad way, kundi yung masarap na kilabot na umakyat sa batok ko. Habang nagkukwentuhan kami, nalaman ko na grade 11 pala si Jericho. Nagtitinda ng sampagita para makatulong sa pamilya. Maalaga sa mama niya, breadwinner. Mahal ang mga kapatid niya at kahit pagod araw-araw, nakukuha pa rin niyang ngumiti. Kaya pala mabango yung ugali mo. Binabad ka siguro sa sampagita. Biro ko. At eto tumawa siya, sabi niya, hindi, kasi kausap kita. At eto, andun na naman yung mga banat niya na hindi ko alam kung dapat kong seryosohin. Pero gusto kong paniwalaan. Naglakad kami sa paligid ng park. Kumain ng kwek-kwek. Nagkwento ng buhay. Nagpatawa. Walang ilangan, walang palitan. Puro gaan. At pag-uwi niya, nagmadali siyang iabot ang isa pang sampagita. Para sa'yo. Para may maalala ka hanggang bukas. At ang sabi pa niya, at para bumalik ka. Hindi ko siya pinangakuan, pero sa totoo, doon ko nalaman na babalik talaga ako. Kasi sa dami ng taong dumadaan sa Luneta, si Jericho lang ang nagparamdam na masarap pala ang may inaabangan. Kinabukasan, hindi ko na kailangang magdrama sa isip ko kung babalik ba ako sa Luneta o hindi. Automatic. Para bang may magnet ang paa ko. Diretso agad sa fountain at pagdating ko doon, eto na naman siya. Si Jericho. Nakasando, pawisan. Mabango pa rin kahit imposibleng mabango yung isang taong naglalakad buong umaga. Pero siya, ewan ko, parang may sariling charm na hindi naapektuhan ng P6. Paglapit ko, ngumiti siya. Yung ngiting parang naghihintay ng buong araw kahit kakaumpisa pa lang ng umaga. Aba, Sandy, bumalik ka. Siyempre, bakit? Tinitingnan ko lang kung totoo ka, wika niya. At ito, natawa siyang umupo sa tabi ko. Kaya pala favorite kita eh. Palabiro. At ito, nagbenta muna siya sandali habang nakaupo ako. Pinagmamasdan ko siyang makipag-usap sa mga tao. Magalang, masipag. May charm na hindi mo talaga mabibili. Nang makabenta siya ng konti, umupo ulit siya sa tabi ko, hingal na hingal. At ang tanong ko, tanghali na, hindi ka ba uuwi? At ang sagot naman niya, hindi pa, nandito ka pa eh. At ito, pinigilan kong kiligin. Pero yung kilig ko,
nagmula sa baba hanggang pataas. At habang nagkukwentuhan kami, biglang may batang kumapit sa damit niya. Kuya J, wala na akong paninda. Uwi na tayo. Kapatid pala niya. Ang cute, maliit, singkit. May hawak na plastic ng sampagita. Sandy, si Junjun, bunso namin, sabi ni Jericho. Hi Junjun, bati ko naman. Napangiti agad yung bata. Ikaw po ba si Kuya Sandy? Tanong ng bata. Oo. Ako nga. Wika ko naman. Kuya, ikaw pala yung kinikwento ni Kuya Je sa amin. At eto, napalunok ako. At ang sabi ko, kinukwento? At eto, mabilis na pinigil ni Jericho yung kapatid niya. At ang sabi niya, Junjun, huwag kang maingay. Pero huli na. Kinain na ako ng kilig. Nilamon na ako. Tawa ng tawa si Junjun habang inaalis ni Jericho yung kamay niya sa bibig nito. Kuya J, di ba sabi mo mabango tong si Kuya Sandy? At ayun, kinurot ni Jericho yung gilid ng kapatid niya pero halatang hiyang-hiya na siya. Nagkatinginan kami ni Jericho. Nahuli ko siyang nahihiya pero nakangiti. Yung ngiting hindi mo kakalimutan buong linggo. At ang sabi niya, tara, hatid ko muna si Junjun. Gusto mo sumama? At ang sagot ko naman, sige. Parang gusto ko makita kung saan yung buong araw na nagmumula yung bango mo. Tinawanan niya yon ng malakas. Yung tawa niyang may hagod ng nakakahawa. Naglakad kaming tatlo, ako, si Jericho at si Junjun. Sa gitna ng araw, sa gitna ng simpleng kalsada at abalang tao. Parang may mundong kami lang ang gumagalaw. Alam mo yung feeling na simpleng araw lang pero kompleto. Ganon. At mula noon, hindi ko na tinuring na park ang Luneta. Kasi sa totoo lang, si Jericho na ang paborito kong lugar. Kinabukasan maaga akong nagising. Hindi dahil may class ako. Hindi dahil may kailangan akong habulin. Nagising ako dahil excited ako na makita siya. Pagdating ko sa Luneta, hindi pa umaabot ang sikat ng araw sa fountain pero ando na siya. Nakaupo sa bench, nakayuko, nagtatali ng mga sampagita. Tahimik at ang bango. Kahit malayo pa ako, parang lumalapit na yung amoy ng bulaklak. Lumapit ako dahan-dahan at ang sabi ko, ang aga mo naman. At eto napatingin siya sabay ngumiti ng malaki. Hindi ako maaga. Sabay bangon niya at lumapit ng isang hakbang. Ikaw ang late. Wika pa niya. Araw-araw ba talaga niya akong pakikiligin? At eto, umupo ako sa tabi niya. Titingin sana ako ng mga hawak niya sa sampagito pero nahuli ko siyang tumitingin sa akin. Yung titig na hindi bastos pero nakakabuhay ng dugo. At ang tanong ko, ano? At ang sagot naman niya, wala, tinitingnan ko lang kung bakit ang aga mo rin. Tapos sabi ko, kasi, at ito napahinto ako. At ang sabi naman niya, kasi may gusto ako makita. At ang sabi niya, yung fountain? Ang sagot ko, hindi.
At ang sagot naman niya, o yung kwek-kwek. Ang sagot ko ulit, hindi rin. Yung aso sa may entrance, wika pa niya. Jericho. Tapos, tumawa siya ng malakas. Ano nga? Wika niya. Ikaw. Siyempre ikaw. Wika ko. Pero hindi ko masabi yun ng diretso. So umatras ako ng konti. At kaya ang sinabi ko na lang, yung sampagita mo. Sabay kuha ng isa. At ang sabi ko pa, ang galing mo talagang magtali. Hindi siya nagsalita agad, pero ngumiti siya ng dahan-dahan. Yung iting hindi mo makakaligtaan. Yung tipong may ibig sabihin. Teka, huwag mo kunin yan. Sabi niya tapos lumapit siya sa akin. Bakit? Wika ko naman. At ito, kinuha niya ulit sa kamay ko. Ginawang maliit na bilog at marahan niya tong inilagay sa pulso ko na parang bracelet. At ang sabi niya, para sa'yo talaga yan, espesyal. At ang tanong ko, bakit espesyal? Tapos ito, kumindat siya. At ang sabi niya, kasi ikaw yung nag-iisang customer ko na inaabangan ko. Ayun, wasak. Patay tayo dyan. Kaya ito, naglakad kami sa paligid ng park. Walang drama. Walang malalim na usapan. Puro tawa. Puro kwento. At pinapanood ko siyang magbenta tuwing may bibili. Sisigaw siya sa akin ng, "Oh, Sandy, isa na naman. Yayaman na tayo." At ang tanong ko, "Tayo?" At ang sagot niya na parang natural lang, "Oo naman, team tayo, di ba?" Hindi ko alam kung kailan kami naging team, pero hindi ko yun tinutulan. Masarap pala sa tenga. Gabi na nang magpaalam siya. At ang sabi niya, uuwi na kami. Babalik ka bukas? At ang sagot ko, siguro. Ewan ko. At ang sabi naman niya, ganon. Sabay lapit niya ng konti. Halos dumikit na yung noon niya sa akin. At ang sabi pa niya, kung hindi ka babalik, malulungkot ako. At bago pa ako makasagot, inabot niya ang isa pang sampagita. Para sigurado, para may dahilan ka. Wika niya, sabay ngiti sa akin. Kaya eto, umuwi akong parang nakalutang sa ulap. Hindi ko alam kung anong klaseng saya to, pero isang bagay ang sigurado. Sa bawat ngiti ni Jericho, nakakauwi ako ng may bit-bit na kilig. Makalipas ang 3 linggo, naging parte na ng araw-araw ko si Jericho. Hindi na siya sampagita vendor na cute. Hindi na rin siya stranger sa bench. Siya na yung dahilan kung bakit hindi ko na napapansin ang init ng traffic o pagod. Siya na yung naging routine na masarap ulit-ulitin kahit paulit-ulit na. At sa loob ng 3 linggong yun, walang araw na hindi niya ako pinatawa, walang araw na hindi niya ako binigyan ng sampagita. At walang araw na hindi niya ako tinawag na, "Uy, Sandy, favorite kong tao." Kahit niloloko niya lang ako, tanggap ko. Kasi masarap pakinggan. That day, may kakaiba. Pagdating ko sa Luneta, hindi siya agad tumakbo papunta sa akin. Hindi rin siya yung usual na maingay, malakas tumawa, o mabilis kumindat. Nakita ko siya nakaupo, tahimik.
May hawak na sampagita pero hindi niya tinatali. Lumapit ako. Sabi ko, "Uy, ba't parang hindi ka mabango today? May problema ba?" Napatingin siya, ngumiti pero hindi yung malaki. Hindi yung nakakabingi. Yung tipong may iniisip. At ang sabi niya, "Wala, napagod lang siguro." At eto, umupo ako sa tabi niya. "Pwede mong sabihin sa akin, di ba? Team tayo. Di ba sabi mo?" Wika ako. Doon siya tumingin sa akin ng diretso at grabe. May lungkot sa mata niya pero may saya rin. Parang may nakaipit na magandang balita na nahihiyang lumabas. At ang sabi niya, "May nag-alok sa akin. Part-time sa isang flower shop. Mas malaki yung kita. Mas maayos. Hindi ako may initan masyado." At eto, natuwa ako syempre. Pero may umigting na kirot sa dibdib ko kasi "Hindi ka na dito sa Luneta?" Tanong ko. At ang sagot niya, "Siguro, hindi na araw-araw." At ayun, ramdam ko bigla yung hangin, yung ingay, yung bigat. Pero ngumiti siya at tumawa ng konti. At ang tanong niya, "Bakit ganyan yung reaction mo? Ayaw mo ba akong umasenso?" At ang sagot ko naman, "Gusto, sobrang gusto." Bakit malungkot ka?" Tanong niya ulit. Huminga ako ng malalim at ang sabi ko, "Siguro kasi nasanay na ako na andito ka." Hindi siya nagsalita pero gumalaw siya palapit ng konti. Yung sakto para maramdaman ko na dumikit yung braso niya sa braso ko. At ang sabi niya ng mahina, "Kahit saan ako mapunta, ikaw pa rin yung favorite kong party ng araw." Ano ba talagang intensyon ng batang to sa puso ko? Wika ako sa sarili ko. Pagkatapos noon, nagbenta na siya ng sampagita gaya ng dati pero mas madalas siyang lumingon sa akin. Mas madalas nakangiti. Mas madalas na sumisigaw ng, "Uy, Sandy! May nabenta ulit. Aasenso na yung family business natin." As if kami talaga yung may negosyo. As if kami talaga yung isa. Yung kami. Pagdating ng hapon, nagpaalam na siya. At ang sabi ko, "Bukas ulit ah." At ang sagot naman niya na may ngiting pilyo, "Depende. Pero kahit anong mangyari, pupuntahan kita." Wika ako. At bago siya tumalikod, iniabot niya ang pinakabago niyang ginawa. Isang sampagitang may maliit na dahon na nakaipit sa gitna. At ang sabi niya, "Espesyal yan, hindi pang benta." At ang tanong ko naman, "Para saan?" Lumapit siya at bumulong. "Para maalala mong kahit lumipas ang panahon, bahagi ka na ng puso ko." At sa unang pagkakataon, hindi ako nakapagsalita. Makalipas ang ilang araw, hindi ako sanay na hindi ko siya agad nakikita sa Luneta. Pero gaya ng pangako niya, dumating siya. Hindi siya nakasando, hindi siya may hawak na basket, hindi siya pawis. Naka-flower shop uniform siya. Green polo, may maliit na logo ng bulaklak sa dibdib, at may hawak na isang bouquet ng sampagitan na mas maayos pa kaysa sa lahat ng nakita kong binibenta niya dati. "Sandy!" Sigaw niya habang kumakaway. Parang bata pa rin.
Parang araw-araw pa rin kaming magkikita. Parang walang nagbago pero may bago. At ang sabi ko, "Uy, ang linis mo ah." At ito tumawa siya. Sabi naman niya, "Ayan ka na naman. Naligo lang ako." "Ah, kaya pala hindi ka mabango." Wika ako. "Uy!" Wika naman niya. "Joke lang. Ang bango mo pa rin." Wika ako naman. Umupo siya sa tabi ko sa bench kung saan kami unang nagkakilala. "Ano ginagawa mo dito? Di ba may trabaho ka?" Tanong ko. "Lunch break ko. At sa 1 oras na pahinga, dito ko gustong pumunta." Natahimik ako saglit. Hindi yung awkward na tahimik. Yung tahimik na ramdam mo yung ibig sabihin ng bawat salita. Gusto ko lang sabihin na kahit saan ako mapunta, Sandy, ikaw pa rin yung gusto kong puntahan pagkatapos. Wika niya na medyo kinakabahan. At eto, hindi ako natawa. Hindi ko rin siya binara. Hindi ko tinakpan ng biro kasi ramdam ko na totoo. At eto, lumapit siya ng konti, mas malapit pa kaysa dati. Yung halos marinig mo na kung gaano kabilis tumibok yung puso niya. At ang sabi ko ng pabulong, "Ingat ka sa pag-asa mo ah. Kasi baka masanay ako." At etong ngumiti siya. Yung malalim, yung totoo. Yung iting nakita ko nung unang araw. Pero mas puno ngayon. At ang sagot naman niya, "Tama lang kapag sa akin ka nasanay. Para hindi ka maligaw." At doon, inabot niya yung bouquet sa akin. At ang bulong niya, "Sandy, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero ang alam ko lang, gusto kitang mapasaya araw-araw." At eto, hindi ko na siya tinanong. Hindi ko na rin pinahirapan. Hindi ko na siya pinaikot. Wala namang selos, wala namang tampuhan o drama sa kwento namin. "Jericho, simula ngayon, ako na yung favorite mong tao. At ako na rin yung dahilan ng ngiti mo. Deal?" Sabi ko. At ang sagot naman niya, "Deal." Sabay abot ng kamay ko, marahan. Parang sampagita, simple, pero kumakapit. At doon nagsimula yung mas masayang bahagi ng kwento namin. Hindi na ako bumabalik sa Luneta para magpahangin. Hindi na para magpahinga. Hindi para maghanap ng inspirasyon. Bumabalik ako dahil andun siya. At sa bawat pahinga, sa bawat tawa, si Jericho na ang naging araw ko. At sa dulo ng araw na yun, naglalakad kami pa uwi, magkatabi, magaan. Walang komplikasyon, puro kilig, puro tawa, at puro saya. Simple, mabango, masaya at sapat. At sa dulo ng bawat kwento, may mga pag-ibig na sumisigaw, may mga pag-ibig na lumilisan. Pero ang pag-ibig namin, tulad ng sampagita. Hindi kailanman naging malaki, hindi marangya, hindi ang grande. Pero kahit lumipas ang oras, araw at panahon, nananatiling mabango, simpleng kumakapit at kusang bumabalot sa puso. At sa mundo kung saan maraming nawawala, minsan sapat na yung isang taong hindi ka iniwan. At sa kwento naming dalawa, si Jericho ang dahilan kung bakit naniniwala pa rin akong may pag-ibig na simple lang, pero totoo.
Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.